Dear love, ako si JC, isang single mom. Hindi ko rin alam kung paano ko sisimulan ng istorya, kung paano ako naging single mom. Pero ayoko nang pagtuunan masyado ng pansin ng tatay ng mga anak ko. Gusto ko na lang mag-focus sa kung paano ako nag-cope sa paghihiwalay namin. Sa totoo lang, wala na akong panahon para mag-cry-cry. Ang daming kailangan asikasuhin. Trabaho, mga anak, bayarin. Kaya nag-move on agad ako. Lugi naman kung magmumukmuk pa ako. Wala rin akong panahon para tanungin kung anong mali sa relasyon namin noon. Basta ang mahalaga, andito pa rin ako. Kahit na minsan, pakiramdam ko ay wasak na ako. Kaya sinubukan kong mag-dating app. Nung una, trip-trip lang. Para lang may makausap sa mga gabing nababalot ng kalungkutan. Hanggang sa nakilala ko si John. Oh, Shemay! Ang pogi naman ito! Pasok na pasok ha! Swipe right ka sa akin. Mukhang right ka rin para sa akin. OMG! It's a match! Hello? I'm JC. Hi, I'm John. Nice to meet you. Buti naman at nag-swipe right ka. Paano hindi mag-swipe right? Mukha may sariling buhay yung abs mo. Why not? Pareho naman tayong naghahanap ng kausap, right? May number agad. Gusto agad marinig ang boses ko. Pero go! I like it. Save! Oh, Shemay! May message na agad! So, anong suot mo ngayon? Actually, hindi yan ang tanong. Ang tanong kung may suot ba ako? Piliya ka talaga. Alam mo, lalo mo akong sinasabik sa mga banat mong yan. Bakit? Hindi mo na ba kaya? Gustong-gusto na kitang hawakan. Parang hindi na sapat tong boses mo lang naririnig ko. O kaya naman, sa video call ko lang nakikita ang mukha mo at ang kat... Nararamdaman ko ang gigil mo. Pero nag-e-enjoy ka pa naman sa pag-uusap natin Bakit, JC? Hindi ka ba nasasabik na makita ako? At salat-salatin tong pandikoko ko? Gusto ko rin naman, John. Pero parang mas gusto kong takamin ka pa. Ay, nako. Kapag nagtampo tong mga pandikoko ko at nanlamig, mahirap tong suyuin. Ano bang gusto mong mangyari? Gusto na kitang makita, JC. Pilyo ka talaga. Ikaw rin naman. Huwag na nating patagalin to. Oo na. Isan ba? Yun. Sa wakas. Bukas na agad. Pero, teka, John. Hindi ba dapat magkaroon muna tayo ng kasunduan? Kasunduan na? Alam naman natin na hindi naman seryoso to, no? At parang walang masaktan. Walang mahuhulog. Kapag nahulog, itigil na natin. Kapag nabuntis ako, itigil na natin. Hindi mo ko kailangan panagutan. Bawal na in love. Aba, walang problema. So, bukas, official po ba na tayo? Kung yun ang gusto mong label, walang problema. Pero, baka pwedeng i-add kita sa Facebook? Wala akong social media, JC. Wala akong hilig sa ganyan. Okay. Meron ka namang number ko. Pwede na yan, JC. Pero, pwede bang mag-send ka ng picture sa akin? Oo, ayan. Pasensya na. Madungis. Pogi masyado. Paano ko naman malalaman kung hindi AI to? Sige, ganito na lang.
mag-send ka sa akin ng picture mo na nakalagay ang hintuturo mo sa ilong. Grabe naman. Wala ka bang tiwala sa akin? Puro malaman ko kung ikaw talaga yan. Oo, sige na nga. In fairness, parang kahit anong gawin mo, pogi mo pa rin. Bolera, kung ano-ano na pinapagawa mo sa akin, hindi pa tayo nagkikita niyan. Oh, ano ba yan? Malalaman mo na kung gaano ko kaganda at kasarap bukas. Magbe-beauty rest muna ako. See you, Tom. Okay. Ako, may gagawin muna ako mag-isa. Ano na naman yan? Pang-warm up lang, bago tayo magkita bukas. Sira ka talaga. Bukas ka sa akin. Dear love, ang hirap ng matagal ka nang walang yakap, walang init, walang kalinga. Para bang may kulang. At aaminin ko, gusto ko rin namang maramdaman ulit ang presensya ng isang lalaki. Kaya nung nakilala ko si John, napaisip ako, baka siya na ang tamang tao para mapuna ng espasyo na matagal ng bakante. Sa una, laro lang, landian, asaran, kulitan, pero hindi ko maitatangging may namumuong tensyon sa pagitan namin. Wala nang paligoy-ligoy. Nakita kami ni John sa alabang, pero hindi agad naging maayos ang lahat. Halos 1 oras akong naghintay sa kanya. Ang hirap pa. Number niya lang ang meron ako at walang signal sa lugar kung saan ako nakapwesto. Gusto ko nang mainis, pero nang makita ko siyang paparating, nawala agad ang inis ko. Matangkad, moreno, fit, at may mata na parang kaya kang yakapin kahit hindi ka niya hinahawakan. Hindi ko rin alam kung totoo bang wala siyang social media o talagang ayaw niya lang akong i-stalk siya. Pero sa puntong yun, wala na akong pakialam. Ang nasa isip ko lang, tagal na rin nung huli akong nakasandal sa bisig ng isang lalaki. Kaya okay na to! Andito na ako, naka-blue polo. Nasa may coffee shop. Aba, sosyal. Akala mo naman first date to. Alam naman natin kung saan to papunta. Oh my gosh, yan ba si John? Tall, dark, and pogi! Lord, salamat! Akala ko kasi puro catfish na lang makikilala ko sa buhay ko. JC? Uy, ikaw nga. Buti naman at hindi ka drawing. Grabe ka naman makatitig. Gusto ko lang alamin kung edited lang yung abs mo sa profile picture. Gusto mong i-check ngayon? Pwede naman. Aba, teka lang. Easy ka lang dyan. Hindi pa tayo close. Sabi mo yan ha. Pero sige, sa loob ng 5 minuto, siguradong magiging close na tayo. Ang lakas ng loob. Sige nga, subukan mo. Well, una sa lahat, nakapagpa-reserve na ako ng kwarto. Ha? Hindi ka lang pala pogi. Prepared ka rin. Siyempre naman. Gentleman ako. Ayoko namang paguring ka sa kakatayo dyan. Wow Giggle yarn? Let's just say, excited ako makita kung mas cute ka pa sa personal kesa sa mga selfie mo. Tara na? Lead the way, Mr. Pogi. Iba ka talaga dyan. Grabe. Kaya mo itong gawing araw-araw. Ang tindi ng stamina mo. Ikaw din naman. Sandali dyan.
magsi-CR lang ako. Ano ba to si Jake? Kung kailan naman nag-happy time ako, tsaka tatawag. Hi, Jake. Hi, JC. Bakit ka napatawag? Gusto lang kitang yayain magkape. Baka libre ka ngayon. Or kailan ka available? Ano kasi? Bakit ang hina ng boses mo? Nakakabala ba ako? Pasensya ka na. Hindi naman. Natutulog na kasi sila, Mama. Kaya hindi na ako pwedeng mag-ingay. Ganun ba? JC, matagal ka pa ba? Sandali lang! Tinatawag ka na yata ng tatay mo. Hindi. Oo. Jake, titignan ko muna ang schedule ko. Walang problema, JC. Take your time. Ang importante naman ay kung saan ka komportable. Okay. Thank you. Bye. Sinong kausap mo? Wala. Tatay ko. Namimiss na yata nila ako sa bahay. Baka nga. 3 araw ka nang wala sa bahay nyo. Wala eh. Sharap. Oh, huwag mo nang ituloy ang sasabihin mo. Mapapalaban ka na naman. Maiba lang, John. Wala ka ba talagang girlfriend? Medyo nagtataka na ako. Sa pogi mong yan? Wala nga. Alam mo, hindi ko alam kung hinuhuli mo lang ako o binobola. Baka naman nahihiya ka lang aminin. Kasi baka mawala ako. Huwag ka mag-alala. Kung meron man, walang kaso. Sa'yo na nga mismo galing na klaro sa ating dalawa kung anong meron tayo. Oo na. Meron. Talaga? Nasan siya? 8 years na kami. Oh my. Hindi ka ba natatakot mahuli? LDR kasi kami, JC. Love language ko ang physical touch. Gusto ko, lagi ko nakikita o nahawakan. Pero mahal ko siya. Hindi ko lang maiwasan na mangulila sa yakap at halik. May pagka-hopeless romantic ka rin pala, no? Paano kung ginagawa din yan ginagawa mo? Baka hindi ko kayanin kapag ginawa niya yun sa akin. Possessive ka naman pala. Pero wala sa lugar. Oo, kaya sana sa akin mo lang ginagawa to. Kasi, kung may kasabay ako, pumili ka na lang kung sinong mas masarap. Walang pagpipilian. Kasi, ikaw ang winner. Dali ka nga rito. Dear love, halos makalimutan ko na. Bukod kay John, may isa pa pala akong nakilala. Si Jake. Malayo siya kay John. Ibang-iba. Nakilala ko lang din siya online. Pero kahit doon pa lang, ramdam ko ng respeto niya. Mabait siya. May takot sa Diyos at sa magulang. At higit sa lahat, iniisip niya hindi lang ako, kundi pati ang anak ko. Husband material, kung tutuusin. Hindi kaya si Jake na ang sagot sa mga dasal ko? Hindi kaya siya ang taong magpaparamdam sa akin ng tunay na pagmamahal? Yung klase ng pagmamahal na hindi ko naranasan sa tatay ng anak ko. At lalong hindi ko naramdaman kay John. Kaya napagpasyahan kong makipagkita kay Jake. Gusto kong bigyan ng pagkakataon ng nararamdaman ko. Baka sakaling sa kanya ko makita ang pag-ibig na matagal ko nang hinahanap. JC, may gusto ko bang kainin? Si John sana. Ikaw nang bahala, Jake. Hindi pa kasi ako nakakakain dito. Kaso mahal pala dito, Jake. Yung mura lang piliin mo para makapag-ambag ako. Ha? Sino bang may sabing pagbabayarin kita? Pinapatawa mo naman ako? Di ba, uso naman na ngayon yung 50-50 sa date? Palusot lang yun ng mga walang balak manligaw ng seryoso, JC. Tsaka bilang lalaki, dapat may provider mindset ka na kahit nasa dating stage pa lang kayo. Ganun ba yun? Kamusta nga pala si Paul? Yung anak mo? Okay naman siya. Si nanay yung nag-aalaga sa kanya tuwing wala ako sa bahay. Mabuti naman. Siya nga pala, may mga binili ako para sa kanya. Nasa sasakyan ko lang kasi medyo marami. Hindi ko kayang bitbitan lahat papasok. Nag-abala ka pa, Jake. Hindi naman kailangan. Participal ng buhay mo, JC. Siyempre, kung magiging seryoso tayo, kailangan kong mahalin at tanggapin din ang anak mo. Hindi ko alam ang
Sasabihin ko. Pero, Jake, sa lahat ng nakadate ko, ikaw lang ang nagsabi niyan sa akin. Bakit naman? Ganun naman talaga dapat. Hindi mo pwedeng mahalin ang isang tao nang hindi mo tinatanggap ng buong pagkatao niya. Kasama ang anak niya kung meron. Pero, Jake, baka pwede wag tayong magmadali. Kilalanin muna natin ang hustong isa't isa. Walang problema, JC. Ikaw ang masusunod. Basta, andito lang ako lagi para sa'yo. Salamat, Jake. Border na tayo. May tumatawag ata sa'yo, JC. Excuse me muna, Jake. Sagutin ko lang to. Hello, my sexy baby. Ready ka na ba ulit for tonight? Maliliit lang ako ng konti, John. Pero pupunta ako. Bakit? Basta, pupunta ako. Doon pa rin sa dati. Oo, haantayin kita ha. Ano bang susutin mo? Wala dyan. Pabango lang. Dear love, ayokong mawala si Jake. Alam kong magiging mabuti siya hindi lang para sa akin, kundi para rin sa anak ko. Ramdam ko ang sinseridad niya, ang pag-aalaga at respeto na matagal ko nang hindi nararanasan. Para siyang isang ligtas na kanlungan, isang taong kaya kong sandalan at mapagkakatiwalaan. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko rin kayang bitawan si John. Sa kanya ko nararamdaman ng init at excitement na hindi ko maipaliwanag. Para siyang apoy na hindi ko kayang apulahin. Isang tukso na paulit-ulit kong hinahanap. Alam kong mali ang ginagawa ko. Namamangka ako sa dalawang ilog. Dalawang lalaking parehong may kahulugan sa buhay ko. At mas lalong hindi ko masabi sa kanilang katotohanan. Dalawa silang dahilan ng mga ngiti ko. Natatakot akong mawala sila pareho. Hindi ko alam kung paano ko aayusin ang sitwasyong pinasok ko. Hindi ko rin alam kung hanggang kailan ko kayang panindigan ng ganitong buhay. Pero sa ngayon, ang mahalaga, masaya ko. Masaya nga ba ako?